Guys, welcome back to my channel. Tangi. Nagawa mo. Guys, welcome back to my channel. This is Jera Camacho. So for today's vlog, as you can see guys, marami tayong mga pagkain dito and kasama ko ngayon ang aking friend. So pakilala mo muna yung sarili mo. Anong pangalan mo, Besh? My name is Joyce T. Olivar, all the way from Lapu-Lapu City! Okay guys, so as you can see, marami tayong pagkain dito kasi for today's vlog is magmumukbang kami. Meron kami ditong potato fries. Ano pa? Siomai! Pizza from, ano to? Pizza Pedrecos. Pedrecos. Pedrecos? And Coke. Hindi mo walang Coke. And C2. C2. And yung yung importante sa lahat at ang masarap, yung milk tea. A little tea. True. So without further ado, so let's get started. Guys, kain na tayo guys kasi gutom na kami. Gutom na kami. Ayan ko yung potato fries. So guys, ipapakita namin sa inyo kung mga pagkain namin. So, trio from Potato Corner. Mayroon siyang flavored cheese, barbecue, and sour cream. Ito guys. I don't know kung nakita nyo ba. Ito. Oh, ito. Then next is the siomai. The master siomai. Baka naman. Ito. Hindi po ito sponsor guys. Wala po sponsor. And ito. Pizza. Pedricos. Flavor. Nakalimutan yung garlic, mushroom, and ham plus cheese plus sausage. I don't know. Then Coke, then tea. C2. So, then meron po kami ito. Puso. Walang luto sa bahay, kaya magpuso. Puso. Okay. Guys, kain tayo guys. So, kung nagtaka kayo guys kung ngayon nyo lang siya nakita kasi nga may trabaho siya. Artista. Gabi siya. Hindi guys. Busy siya guys. Busy siya sa kanyang career. Mimix ko lang to guys. And guys, i-share namin sa inyo kung paano kami nagkilala, saan kami nagkilala. Kaya yun. Share mo na. Wala, nakakawa. So, nung unang panahon guys, Noong unang panahon.
yung parents niya, yung mama niya at mama ko is magkaibigan. So, Wala kaming choice, kaya naging magkaibigan. kuya yung, sige guys. Ito yun guys. Ito, kaibigan yung mama at mama niya. Then, tapos, palipat-lipat kami ng bahay. And, ayun. Mayaman kasi sila, maraming bahay. Pinakode mo daw box. Nakasan mo busis mo, besh. Guys, by the way nga pala, nandito tayo ngayon sa bahay niya. Kasi nga, siya lang mag-isa and Dito yung papa ko. ito yung papa niya. Kain tayo. Kain tayo. So, ayun na nga guys. Nagkakilala kami since 2005 until forever. Char. Sana all. Until 2020 lang. Nung bata pa kami guys, dito ako minsan matutulog. And Dito din siya minsan kumakain. kumakain para kami magkapatid. Kasi nga, siya Munikaiha siya guys. Munikaiha. Pero ako na sa Only kapatid. child. Pero mas maganda ako guys. Kaya kanya. Sige na lang, vlog niya naman to. Yan na lang. So, ayun guys. Sige, Budzay. Okay na ka, besh? Nagutom kami. Gayang kaming work. Work. Siya lang yung gutom guys. Siya yung kumakain ng siomay at yung rice. Ito na sa akin. Siomay, rice. Gusto kong kumain Bro. ng summer rice. So, pasensya guys. Ngayon lang ako nakabalik mag-vlog. Kasi busy ang live. And yung mga giveaways ko guys, sa next video nyo na lang may nalaman kung sino yung lucky winners natin. 6 na lucky winners. Yeah. Abang-abang. Comment ako dun. Abang-abang guys. Bigyan Abang-abang. naman. Wow. Mayaman ka na. So ito guys, ang flavor nito guys, tong a little tea is ano to Jo? Cake milk tea. Cake milk tea. Ito guys. Kung nakita nyo, ito Focus. siya. Focus. Ito siya guys. Ito yung favorite ko guys, na milk tea. Sabi niya masarap. Taste natin mamaya. Ito. Kung hindi masarap, papatay. Ang dali mo, besh. Hala. 100 sugar. 100 sugar yung akin guys. Sa kanya is 70% sugar. Akala ko 70%. Hindi kasi ako diabetic. So, ayun guys. Sobrang close namin guys. Para kami magkapatid. Pero mas maganda ako kaysa kanya. Kung nakikita nyo naman, maputi lang siya guys. Pero hindi siya maganda. Sige na lang. Gagawa ko ng vlog. Sa vlog ko maganda ako. I-mix na. I-mix na. Ito guys. Rice. Kahit tayo rice guys. Guys, kung meron kayo mga katanungan sa amin guys, kung ano pa gusto nyong malaman, ano pa yung gusto nyong malaman tungkol sa amin, and comment lang. Bala kong baliw itong tawa. Hindi mo sa tuwas. Guys, pasensya guys, maingat sa labas guys. Hang. So, ano pa? Ano pa yung i-share mo dyan? Siya yung alarm clock ko. Paano masabi? Maaga siyang bibisita dito sa amin, tapos siya yung gigising sa akin. Correct. Alam niyo kung paano niya ako gisingin? Kapag... A few moments later.
bibig ko. Gigisingin niya ako, kunwari, nga. Gaganyan siya. Aamuyin niya yung bibig ko. Joke lang. Joke lang. Kapag ginawa niya yun, matagal na siyang patay. Ito guys, kain tayo guys. Yung pizza namin maliit. Kagaya ko. Ang liit niya guys. Nung bata kami guys, ako yung pinakamaliit sa amin. Pero ngayon, ako na yung pinaka mas matangkad. Ang bata pa kami, ako yung pinakapangit. Ngayon, ako yung pinakamaganda. Huwag ka maniwala guys. Kiss me. Dito ba daw kami? Busog. Busog-lusog. Busog siya. So guys, kahapon, pumunta kami noon sa coffee shop. Ang kain kami ng kain. Ako lang. Siya lang pala din. Pero siya yung taga-ubos. Guys, 3 days kami nagsama guys. 3 days. Puro kain. Kaya, ngayon, Kain, pero ako lang tumataba. ako hindi ako Unfair. yung mukha ko lang tumataba guys. Unfair. Pasensya kayo, may nasa labas. Kami. Kasi guys, nilit ko siya bumili itong cake milk tea. Kasi sabi ko sa kanya, masarap ito. Tapos, sabi niya, baka daw hindi. Kasi may cake. Marte ka ito guys eh. Wag nga. Hindi guys, hindi niya Marte. Hindi na lang. Tatanungin natin siya. Bakit ka nag-vlog? Kasi gusto ko kumain. Bakit ka gumawa ng vlog? YouTube channel. Kasi guys, gusto ko lang mapasaya. Gusto ko lang meron akong mapasaya tao yun. Sino yung favorite vlogger mo? Si Anakay, si Jamil, and ano pa to? Marami guys, pero basta marami. Guys, pasensya na guys, lumilipad yung buko kasi meron tayong may wagang ito guys. Kung nakita nyo na. Ito. Pasensya guys kung hindi nyo gaano marinig yung boses namin kasi nga hindi ako nakadala nung yung microphone. I forgot to bring my microphone, you know. Lapel. Kumbaga. Busog na ko. Sana all busog. No. Ang garlic no. Anak ka? Mas masarap to eh. Mas masarap to. Kasi ito. Siya yung pumili nito guys. Sabi niya. Hindi. Gusto ko ito may sausage at ham and cheese. Ito yung favorite ko guys. Saan ka? I'm back. Miss niyo ako? So guys, kung tanong kayo guys. Take care na pa to guys. Not available. Baka naman. Yan naman. Baka naman. Kami ang cake. Excuse me. So guys, ayun. Mas masarap maging bata guys. Kasi, A few moments later. Guys, umalis siya guys kasi kumuha siya ng rice.
Gutom siya guys. Tataba siya, natataba. Gusto niyang tumaba pa siya guys. Palagi siyang gutom. Ewan ko sa bahay yun. Ito guys. Ito guys, ubos na. Naubos ko yung Naubos na, guys. isang rice cooker. Isang rice cooker. Ito yung kinain. Pasensya na guys, kasi baliw itong kaibigan ko guys. Baliw siya. Ano guys, mas masarap maging bata guys, kasi marami kaming bandings Mas ito. masarap ako. Ito guys, seryoso guys. Ano, nung bata kami guys, dito lang ako, magsa-standby. Nood ng TV, tapos laro. Tapos kain. Dito lang din akong kumakain. Then, Uuwi lang siya kapag kagabi na. gabi na guys. Para siyang may trabaho. Uuwi siyang 8, babalik siya dito 6 a.m. Oo guys. Para siyang aswang, hindi siya natutulog. Kasi guys, marami pagkain dito guys, kaya ayun. Kaya nga pupunta ako dito araw-araw. Maraming pagkain sila. Kaya pag uwi ko, busog. Hindi siya tumataba. Ano guys, lumalakad ako guys, umalis ako sa amin, gutom, tapos umuwi akong busog. Diba? Tapos guys, nung bata pa kami guys, meron kaming yung Joe, yung sinulat namin doon yung mga dream house namin, tapos anong gusto namin maging. So ayun guys, nag-draw lang kami yun, yung dream house namin. Hindi ko alam kung nandito pa ba sa kanya. Nandito pa, pero hahanapin ko pa po. Yung dream house namin guys, tapos mga plano namin, gusto may sinulat din kami itong orphanage, yung orphanage. Kasi plano namin before, if kapag mayaman kami, gagawa kami ng orphanage. Orphanage. Galing kasi siya orphanage. Ay! Joke. Ano guys, mabait kasi ito guys mabait pagtulog. Kapag tulog. So guys, siya yung guys dito, mabait talaga siya guys. Tapos Bawi. tapos guys, naalala ko pa yung pag mayroong mga batang nasusugatan, siya yung tumutulong, siya yung gumagamot kasi nga guys, gusto niya maging nurse. Tapos Hindi nakapagtapos. out of budget, Yeah. kaya nag-teacher na siya guys. So guys, gusto ko lang mag-congratulate sa kaibigan ko guys, kasi nga board passer siya guys last Year pa? 2018 guys. So, yan. Late. But better late than never. Na never. Tapos guys, nagalit ako guys kasi hindi niya ako in-invite sa pakain niya guys. Wala man. Salbahis to guys. Hindi mapakain. I-invite ko siya. Sabi ko sa kanya, punta ka dito, 5 a.m., ligo ka daan. Siya yung lulutuin. Kasi guys, ako yung lulutuin niya, di ba? Di ba? Mabait na kaibigan. So guys, kung meron man kayong gustong ipagawa sa amin, Ipagawa niyo sa kanya. sa amin guys. Especially mga mukbang guys, kung meron kayong mga gustong challenge, gustong ipa-challenge sa amin guys. Willing po siya guys. Gagawin ko na, parang saan yun. Pila ko, di man okay. Mahina busis nito eh. Pero Hinhin. malakas kumain. Pero malakas kumain, di ba? Anong oras na? 6:39, ayun ako na. 6:39 guys, PM. Kakagaling lang naming work guys. Tapos ito siya. Nag-text siya sa akin na magmumukbang daw kami. Kasi gutom ako. Always to gutom eh. Ngayon lang. Stress sa work. Stress sa work. Dati, ganito ako.
And payat siya, sexy. Pero ngayon ako tumataba na. Hindi guys, pataba talaga siya guys. What? Since birth. No! Guys, gusto ko lang pala mag-thank you sa mga nag-subscribe sa akin guys. Thank you so much and I love you all. God bless you. And so kung hindi pa kayo nakapag-subscribe guys sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and like. Subscribe and like or hit the notification bell below para updated kayo sa mga susunod na vlog niya. Okay. Guys, gusto niyo ba ano? Gusto kita. Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdadasal pa rin kita, ipagdadasal pa rin kita. So guys, kain na kami guys. Pwede mo siyang fast forward. Pwede kaya mas forward. Fast forward naman. Almost. Ang taas ko ah! Ano wala na ako nilutaw? So lang tabo na naman. Ano mo work eh? Ito na ako ngayon. Tapos siya dito. Hi. Busy. Shout out nga pala guys sa mga kapatid ko dyan. Jerry, Dancing, Jayco, and yung mga pamangkin ko guys, John, Gabriel, and Jeremy. Busog na ako. Ano to guys? Ito kalaki guys. Ito large. Ito guys large. Worth of 99. Tapos yung yung regular nito guys is regular ba? Regular is 89 pesos guys. Then itong potato corner guys, trio 75. Then itong pizza is 41. Then ito guys free lang to guys. Then may shumai rice tayo guys. Worth of 45. 45. Very very solid guys. Very solid. Sila ko guys. Hi vlog, welcome to my guys. What's up? What's up, zap? Next guys, gusto namin magmumukbang agad. Tanong kayo ng question. Comment na kayo guys kung ano yung question nyo. Sa amin. Kung sa amin daw. About friendship. I know, hindi pala kami friends. So, pasensya guys ha. Medyo madilim. Hindi kami nakapagbayad. Guys? Gabi na kasi. Hindi siya nakapagbayad ng kuryente. Okay lang madilim yung camera. Kami yung magpapaliwanag ng buhay niyo. Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdadasal pa rin kita. Ayun guys. Hindi pa ako nagpalit ng damit guys. Galing pa ako work. Ganyan niya kayo ka-love. Super. Na-miss niya daw kayo. Super guys. Busy kasi guys. Maraming ginawa. Kasi March na, almost na closing. So maraming paperworks, Ayun. test questionnaires, grades. Yeah. Exactly. So. Spicy besh. Inom. Guys, pasensya guys. Nandito yung airport guys. Ayun ang airport. Airport. Pero maglaland ako sa crush ko. Paano masabi? Sana all. Okay, yeah. Airport, replano. Ala.
Alam nyo ba, tumatai po siya ng tissue. Tingnan nyo, kukuha ko dito ah. Pasensya na guys, medyo baliw itong kasama ko guys. Hindi pa kasi ito nagtitake ng medicine guys. Wala kasi dito yung gamot ko. So, ayun. Ayun. So, ayun guys. Gusto ko lang again. Gusto ko lang pasalamat guys sa mga nag-subscribe sa akin sa Yuking YouTube channel. So, don't forget to subscribe and like. Okay. So, ayun guys. Gusto lang namin sabihin ulit na kung meron man kayong suggestion, any suggestion, or Sa kanyang susunod na vlog. oo. So, ayun guys, don't forget to comment guys kung meron ba kayo ipagawa sa amin. Mga challenge. Challenge. So, meron ka bang sabihin? Challenge ko sa kanya is break niya yung boyfriend niya for 24 hours. Hindi guys, sa kanya guys. Comment down below if you like my suggestion about she needs to break her boyfriend for 24 hours. Ouch! Comment down below. Thank you so much guys. And, may sabihin ka pa? Shy type. Shout out! Baka gusto mo mag-shout out? Shout out ka! Dali! Shout out ako sa inyo. Manood kayo sa vlog niya. Shout out ako guys sa mami niya guys. Hi, Mami. Sana all, Mami. Sa mama ko din guys, sa papa ko, at saka sa mga kapatid ko guys. Guys, sa mga workmates namin guys. Then, so ito guys. Ayun, tapos nating mukbang. Tapos meron pa to guys. Hindi na namin maubos. Hindi namin maubos guys. Baka, ubusin ko sa mamaya. So guys, hindi namin to nakain guys. Hindi namin, masarap siya, pero hindi namin, Gusto yung hindi kami garlic lovers. So, maybe ibigay na namin to sa guys sa mga giveaway. giveaways. Comment down below. Mga giveaway. Makukuha nyo siya next week. So ito guys. Inom muna ako ng coke guys. Sana all tingog-tingog. So guys, that's all for today's vlog. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye!